leaders. So now we will proceed to the political self, one of the aspect of ourself, and that is man as a political person. The Filipino culture is a mix of both Eastern and Western cultures, and that is true. Okay, Americans shaped the modern Filipino culture, and this is primarily manifested by the widespread use of the English language in the Philippines today. Remember, Americans were the one who introduced English as our medium of instruction and medium of communication in the Philippines. By these American people, with their political will and political agenda in the Philippines during the Commonwealth period, at saka nung political, during the American conquest in the Philippines, they introduced English as a literature, English as an instruction, education, and even politics. And remember, my dear students, our constitution is actually based on the American constitution. And the way we govern our people is actually the same, the American way of governing their people. So kinopya natin actually ang pamamaraan at gobyerno ng Amerika. Bakit? Kasi bago dumating ang mga Kastila, remember, ang paraan ng pamumuno sa Pilipinas ay monarchy. Are you aware of that? That we are actually doing monarchy before the Spanish rule in the Philippines. Bakit? We have datos. Di ba? May mga dato tayo sa bawat balangay. Mayroon tayong mga raha. Mayroon tayong mga sultan sa iba't ibang mga sultanato o iba't ibang kaharian. So, monarchy tayo. Kaso nga lang, the Philippines before is the Philippines was divided into different kingdoms. Kaya nga merong Kingdom of Tondo, di ba? The Kingdom of the Sultanate of Sulu in Luzon, mga ganyan, mga iba't ibang mga balangay. So yun ang paraan ng ating pamumuno noon. Ngunit nung dumating ang mga Kastila, nagkaroon tayo naging monarchy pa rin tayo, ngunit hindi na tayo independent. Bakit? Kasi ang pamumuno noon ng mga Kastila ay under na ng Spanish Crown. Bakit Spanish Crown? We are under the Spanish government and Spanish monarchy. Kaya nga yung hari nila is the same hari ng Pilipinas. And the King of Spain was represented by a Spanish Governor General. Okay? Kaya nga, ang tawag natin dati sa Espanya ay Inang Espanya because we are under Spain before. And here comes the Americans bought the Philippines to the Spaniards by a Treaty of Paris or the Treaty of Paris. Pero Paris. Sabi ng instructor ko before, in French, sabi niya, Paris. So, medyo nasal. Okay? So, the Treaty of Paris ay tumutukoy sa kasunduan ng Espanya at saka ng Amerika na itinitinda na ng Espanya. Take note, itinitinda na ng Espanya ang Pilipinas sa Amerika. Ngunit, ang ipinakita nila noon ay nagkaroon daw ng digmaan sa Intramuros sa Maynila. Ngunit wala namang namatay. Okay? At natapos agad-agad ang digmaan laban sa Amerikano at Espanya. So kunwari lang 'yon. Pero actually tininda na ng Espanya ang Pilipinas sa mga Amerikano. And then after that is nagkaroon na ng Commonwealth, pero still under the American rule. Okay, sorry. After the American, dumating ang mga sakang. Okay, sorry. Sakang, the Japanese. Sorry for that. Sorry. Actually, yun ang pangbubuli ng mga Pilipino sa mga Hapon noon. Sorry for that. Pero yun ang tawag kasi ng mga Pilipino noon sa mga sa mga Hapon, sakang. Okay? So, nasakop tayo ng Japanese, pero hindi rin nagtagal. Tapos bumalik ngayon ang mga Amerika at naitatag ngayon ang tinatawag nating Commonwealth.
Okay? May pakapangyarihan pa rin sa atin ang Amerika, pero mayroon na tayong kakayahan na maghalal ng sarili nating pangulo. Okay? Dati kasi ay meron lang military governor general sa Pilipinas. Okay? Pero silang namumuno. Pero pagdating ng Commonwealth, tayo na ngayon ay nag-e-elect na ng Commonwealth President. Okay? Pero sinusuportahan pa rin tayo ng Amerika. Okay? So after that, nagkaroon na tayo ng Second Republic, Third Republic, at ito na nga yung kasalukuyan nating republika. Okay? Wala nang pakialam sa atin ng Amerika. Ibig sabihin, hindi tayo pinapakialaman sa sarili nating pamamahala. Okay? So yun. That is a very brief history of the colonial past of the Philippines. Okay? Now, these are the strengths and weaknesses of Filipino character are rooted in the following factors. Okay, so ito yung mga sangay. No, sorry, sangay. Factors. Mga naka-apekto. Okay? We have the home environment, the social environment, culture and language, history, education system, religion, economic and political environment, mass media, leadership, and role model. Okay? So, ibig sabihin, ang pagkatao daw ng mga Pilipino ay nakadepende sa mga ito. Home environment, ibig sabihin, kung ano tutunan natin sa loob ng bahay. Diba? At maaaring magiging strength natin ito at magiging weakness natin ito. So, itong mga babanggitin ko ay possible na maging kalakasan natin or strength or kahinaan or weaknesses. Okay? So, social environment naman, ibig sabihin, yung taong or grupo o komunidad na kinabibilangan mo. Just for example, kung lumaki ka sa lugar na may pagpapahalaga sa pamilya, then ikaw ay magiging mapagmahal sa pamilya. Ngunit kapag lumaki ka sa lugar na walang pagmamahal sa pamilya, syempre ikaw din ay magiging malaking posibilidad na magiging ganun ka. So, number 3, we have the culture and language. And culture can be a strength and it can be a weakness. Now, we have the culture of manana. Do you know manana system? When we say manana system is mamayana system. Okay, halimbawa, ay meron daw tayong assignment sa pag-unawa sa sarili. Mamaya ako na gagawin. Alam, meron tayong assignment sa hematology. Mamaya ako na gagawin. Alam, meron daw tayong assignment sa bacteriology. Mamaya ako na gagawin. May assignment daw tayo sa parasitology. Mamaya ako na gagawin. Filipinos are sometimes like that, di ba? Manyana system, mamayana. Ang nangyari ay nagkapatong-patong na yung requirements mo. Oh, ngayon magpo-post ka na. Bari-bari magpo-post ka na. We are not robots. Kunamon. Bari-bari. Joke lang. Pero sometimes this is actually a friendly advice to everyone. Ano? Yes, there are requirements. Pero sana yung requirements natin, we need to manage our time well. Okay? Hindi ko alam yung mga requirements na binibigay sa inyo, so I don't have the right na sabihan kayo na kaunti lang siguro yung pinapagawa sa inyo. I don't have the right to say that. Pero a friendly advice lang is kahit gaano karami o kaunti ang ginagawa o pinapagawa sa inyo, you should find time to finish the requirement. Okay? Kasi totoong marami talaga kayong gagawin kapag hindi nyo iniisa-isa or inuunti-unti ang mga requirements na gagawin ninyo. Okay? And I'm very sorry if I'm asking you to finish something or what. Okay? Yun. Pero don't you worry, I'm considerate enough naman. Kaya nga minsan kapag may nag-message sa inyo, di ba? I will still find time to reply. Okay? So, friendly advice lang, pag nagbumalik na rin kayo sa face-to-face, please manage well your time. Kasi mas marami kayong gagawin pagdating niyo ng face-to-face. I'm telling you this. Kasi talagang napakarami ninyo gagawin, lalo sa course ninyo, medtech, medical course, allied medical course, talagang marami kayong gagawin. Case studies, sobra kayong mahihirapan pag face-to-face na kayo.
Kaya ngayon pa lang na online class, you should manage well your time and learn the value and virtue of time management. Kasi kakailanganin nyo yan, hindi lang ngayong estudyante kayo, pero hanggang magtrabaho kayo. Imagine kapag nagtrabaho na kayo, mag-duty kayo, night duty. Tapos meron ka pang asawa na pakakainin, meron ka pang anak. Sasabihin mo, magbibigti na lang ako. No? Di ba? No, hindi mo pwedeng ganon. Because time management will always be a tool for each and every one of us hanggang tayo ay tumanda, hanggang tayo ay mag-asawa, magkaroon ng anak, magkaroon ng sariling pamilya, magtrabaho, mamatay. Time management lahat yan, di ba? Kaya ngayon pa lang na estudyante tayo should learn to value time and manage well our time. Okay? Hindi ko kayo sinuhusgahan sa kung ano man ang nararanasan nyo ngayon or ano man ang hinainin nyo ngayon. Pero ang sinasabi ko lang is just a reminder and a good advice. Okay? Para sa, kasi I'm your father in the school and I'm also your brother in the school. Kapatid nyo pa rin ako, ama ninyo ako sa paaralan. So, it is my responsibility to remind you also na we should remove the manyana culture. Diba? O kaya naman yung Filipino time, di ba? Kultura ng mga Pilipino yan, it's very pangit. Imagine, usapan ninyo, may practice tayo ng alas 8. Sa 8:01 na, wala ka pa rin. Tapos pag chinat ka, nasaan ka na? On the way na. Pero yun pala, maliligo ka pa lang. That's very wrong. That's very pangit. That's very bad. Okay? Huwag natin isabuhay yung mga ganong kultura. Okay? Language, it is actually our strength and can be also our weakness. Weakness kasi ayaw nating tutunan yung ibang language. Nagiging weakness din siya kasi paano ka makikicommunicate sa mga taong kailangan makasalamuha kung language ang barrier ninyo. Okay? So, it can be also our weakness. Pero it can also be a strength kapag natutunan mo or ipinagmalaki mo or isinabuhay mo yung language at kulturang mayroon ka. History can be your weakness, it can also be your strength. Halimbawa, we have colonial history, di ba? Pero pag kinahihiya mo, no, sinakop kami ng kung sino-sino, that is your weakness. Pero kapag proud ka na kahit sinakop tayo, pero lumaban ng mga Pilipino. So, something that you can be proud of, history. Education system can be our strength. It can also be our weakness. Bakit? Kapag pangit ang education system ng mo at educational background meron ka, how will you project yourself sa ibang tao? Paano ka magko-contribute sa growth and development ng lipunan kung ikaw mismo ay hindi capable? Okay? So, actually, ngayong, you know what, ngayong online class, you are very much lucky. Why? Because you enrolled in Perpetual. Hindi ko sinasabi ito because I'm part of Perpetual, but I appreciate more Perpetual ngayong online class. Bakit? You know what? Hindi naman kami required na magturo ng 1.5 in a session. Pero since kailangan namin kayong turuan at para malaman ninyo yung mga dapat ninyong malaman, ini-stretch service namin. Nag-stretch service kami. O kaya, mas na-appreciate ko ang Perpetual ngayon kasi merong ganito, yung online class, na parang nasa loob ka lang ng classroom na nag-aaral pa rin kayo, na may teacher pa rin. You know what, sa ibang school, bigyan sila ng module, tapos na. Naintindihan ba nila? That's a big question. But you have the opportunity to ask, di ba? You have the opportunity to raise a question to your teacher, and that is something to be proud of. Perpetual. Sa ibang school, wala silang learning management system, but inside our school, we have learning management system. We find ways para mas madali tayong makapag-quiz, makapag-submit ng requirements, makapag-submit ng mga exams, ng mga quizzes, ganyan. So, education system is actually a strength and a weakness. Especially now during the new normal. Okay, religion. As what I've said a while back, religion is our strength and our weakness. If religion divides us, then it is our weakness. If religion promotes unity, promotes love, then it is our good and strength. Okay? Economic and political environment, yeah. Alam niyo sa totoo lang kung bakit corrupt ang mga opisyal ngayon kasi akala nila normal na ang maging corrupt. Kasi ginagawa na ng lahat.
Halos lahat na ng official ngayon ginagawa na, kaya akala nila normal na lang. Kaya kapag nag-elect kayo at may mga tumakbo, choose the lesser corrupt. Because there are a lot of politicians who are really corrupt. Bakit? Kasi akala nga nila normal na. So it turns to be our weakness. Pero pag nakikita sa gobyerno na nililinis ng presidente or ng namumuno, ang nasasakupan niya, sumusunod kasi eh. Pero kapag inconsistent yung namumuno, how will we follow that person? Just for example, sasabihin ni Presidente, kunwari, Presidente Oscar, kunwari lang, hindi naman totoong Presidente si Oscar, ano? Kunwari, si Presidente Oscar. O, walang Presidente Oscar ha. Halimbawa, si Presidente Oscar, sinabi niya, ay, PI, ayoko ng kurakot sa gobyerno ko. Pag nagkurakot kayo, babariling ko kayo. Yun ang sinabi ni Presidente Oscar. Pero, may corruption sa PhilHealth. Sasabihin niya, walang corruption sa PhilHealth. wala naman nakasuhan, ano? Ang tagal na nung wala pa rin nakasuhan. Ano kaya ginagawa ni Presidente Oscar? Wala akong sinabing pangalan na totoong pangalan ha. O kaya naman, may corruption sa DOH ngayong COVID-19. Pero sasabihin ni Presidente Oscar, tiwala pa rin ako kay Secretary Dukes. Paano maniniwala ang nasasakupan mo kung ikaw inconsistent ka sa mga sinasabi mo? How will you clean the government, and how will Filipino follow you and follow your examples kung ikaw mismo ay bad example? You get my point? And how, di ba, may si Presidente Oscar, no? Pinirmahan niya yung GMRC. Di ba? May bago tayong batas ngayon, yung mandatory subject na GMRC sa basic education, sa elementary, high school. Eh di ba napaka-contradicting? Pinirmahan mo yung GMRC law, pero ikaw na presidente, ay PI ka. Mura naman ng mura. Diba? Very contradicting. So, sorry, nadadala naman ako ng emosyon ko sa pagiging ko. Hindi ako aktivista, baka mamaya huliin ako ng Anti-Terror Council. Hindi ako aktivista. Okay? Now we have here mass media. You know what? Ang mass media kasi, katulad ng napag-aralan natin last time sa advertising and mass media, you know what? Naniniwala tayo kasi dahil sa mga pinapanood natin. And sometimes we are not verifying. Kaya nga minsan, may balita, di ba? May balita, headlines lang yung narinig mo o nabasa mo, yun na yung pinaniniwalaan mo. Without knowing yung content. Kaya minsan, very fake news tayo. And sometimes naman itong mga mass media, porke binalita na akala na natin tama, pero sometimes it is not. Okay? So be careful sa kung ano naririnig. Be careful kung valid ba yung information na sinasabi nila o reliable. Yan, leadership and role model. And just for example, Mayor Isko Moreno, I don't believe he's a good mayor. You know what? His idol is actually Ferdinand Marcos. And he idolized Marcos for being good in leadership, and that is his role model in being a leader. So para sa kanya, he is imitating yung ginagawa ni Marcos, yung good example, good example ni Marcos. I'm not saying na puro good lang si Marcos. So what I'm telling you right now is the good example of Marcos na ginagaya ni Mayor Isko Moreno. What is happening now in Manila? Oh, it is better than the administration of ERA, di ba? So nagkakaroon tayo ng mga paniniwala or ng ideology because of our leadership and role model. Okay? And these are the strength of the Filipino character, pakikipagkapwa-tao. Diba? Kapag may bagyo, may unos, andyan agad ang Pilipino, kahit walang-wala nagdodonate yan, nagbibigay yan. Katulad nung ECQ, diba? Ang daming nagbibigay. Family orientation. We value so much family na kahit
apo sa tuhod mo na magkakasama pa rin kayo sa bahay. Why? Because you value family. O kaya naman pag may handaan, kailangan magkakasama kayo. Pag Christmas, kailangan mo umuwi kasi family-oriented person. Okay? Joy and humor. Sabi nga ng mga foreigner, kahit gaano daw kalaking bagyo ang dinanas ng Pilipinas, nakangiti pa rin at nagjo-joke ang mga Pilipino. And that is really true. Hardworking and industrious, that is true. Masipag daw tayo, napakasipag naman talaga. Kaya nga ang mga skilled workers sa ibang bansa ang mga ibang bansa mas kinukuha lang mga skilled workers sa Pilipinas. Why? Kasi napakasisipag. And faith and religiosity. That is true. Sabi nga, kahit gaano daw kalaki yung bagyong dumaan sa Pilipinas, dahil may pananampalataya, nakatatagal tayo. Kaya kung minsan, ipasa Diyos na lang natin, that is being religious, di ba? The Filipino religiosity, our faith. Kaya minsan, katulad yung Baclayon Church in Bohol nung nasira, and there is a statement there na sinabi ni Jessica Soho sa interview niya. Sabi niya gano'n, na buwag man, gumuhuman ng aming simbahan, pero ang aming pananampalataya ay nakatindig pa rin. And that is a strength of the Filipino character. The faith and religiosity of the Filipinos. And, of course, the ability to survive. That is true, di ba? Yung mga ibang tao dyan, ibang lahi, pag wala na silang makain, mamatay na sila sa starvation. But the Filipinos, kaya nga kahit anong mga gulay-gulay dyan, di ba, na iluluto, kaya nga kahit wala kang tanim na malunggay, nagkakaroon ka ng malunggay. Why? Because of our ability to survive. Yung mare, padawat man ti marunggay mo, pahingi ako ng malunggay mo. Di ba? Akala mo kukuha lang ng ilang sanga, pero kinuha niya yung buong sanga. Diba? O kaya naman, mare, nagpintas man ta, kita tartarong mo, dumawa na man titalo, retanlo lang. Yung pagtingin mo, may sasupot, inalanan. Actually, these are our ability to survive. Diba? O kaya naman, wala akong baon ngayon, makikain nga ako sa inyo. Diba? The ability to survive. O kaya naman, may handaan, wag na tayong magluto. Dati handa ni Karuba, dyan sa kapitbahay, pumunta na lang tayo dun mamaya, makatipid tayo. May kasalan. Awan agluto di baryon. Bakit? Makikikain lahat sila sa kasalan. So it is actually our ability to survive, and that is our strength. Okay? Kaya ngayon mga Pilipino, pag pumunta sa ibang bansa, kahit natambay muna sila doon or what, nabubuhay pa rin sila. Bakit? They have the ability to survive nga. Okay? And these are our weaknesses. Okay? Extreme personalism. Pag sinabing extreme kasi, sagad. Okay? Kumbaga, kung ayaw niya, ayaw na lata. Okay? Extreme family-centeredness. Kumbaga, away ng nanay mo, naging away na rin ng anak. Kumbaga, nagiging weakness din natin yung pagiging family-oriented natin. Okay? Bakit? Kasi kahit hindi ka na, ikaw, halimbawa, anak na, away ng o yung mga kandiyan, mga nanay na siguro diyan, or yung mga may anak na, or napapansin niyo sa nanay ninyo, pag kinanti yung anak, di ba? Halimbawa, 5 years old, nag-away sa 5 years old. Sino yung kapag nakita ng nanay, aawayin din ng nanay, yung bata. Away bata, nakisali yung matanda. And sometimes that is our extreme family-centeredness. Ayaw natin kinakanti yung mahal natin sa buhay, kaya pati tayo nakikisalaw na or nakikisali na. Okay? Lack of discipline. Ito yung mga sinasabi minsan. Sabi nga nila, kaya daw dumadami ang COVID sa Pilipinas because of the lack of discipline. Sabi na nga lang na wag lalabas ang mga 21 years old pababa. O pagdating sa SM, meron naman doon 13 years old, 15 years old, di ba? O ang magbabayad sa school, 21 years old pababa, pero nagbayad si anak. O kaya naman, ito, very current issue lang. Yung dolomite, di ba? White sand. Social distancing daw. Pero dahil tuwang-tuwa sila sa white sand daw, actually hindi yung Manila Bay. Kasi kapag Manila Bay, napakaluwang ng Manila Bay. Kuwan lang yon, Baywalk lang, sa Baywalk lang. Okay? Nagsipuntahan lahat. Lack of discipline nga. Okay naman, sabi na nga lang, wag mo nang
Pag ECQ, wag mo nang mag-iinuman, no? Nag-inuman pa rin. 'Di ba? Nung lockdown, ang daming nahuli. Bakit? Kasi saan ka nakakita, pupunta sa tindahan, may dalang ang laki-laking bag. 'Di ba? Doon pa nilalagay yung alak. Lack of discipline. Okay? Lack of initiative and passivity. Passive, 'di ba? Or lack of initiative. Alam niyo yung ningas kugon, yung hanggang sa simula lang, walang kusang palo. Actually, ito yung mga masasakit pero talaga naman pinoposes ng ibang Pilipino. Colonial mentality, kapag sinabi natin colonial mentality, ibig sabihin ay para bagang tinitingala mo pa rin yung mga ibang lahi. Kaya ngayon, the way we treat beautiful is kapag maputi ka, matangkad ka, maganda ka. Pero pag pandak ka, may itim ka, pangit ka. Kasi nga, because of our colonial mentality, yun ang epekto sa atin. Pilipino tayo, we should be the one to appreciate and recognize the Filipino beauty. And yet, mas in-recognize natin yung beauty ng ibang lahi. Okay? And the kanya-kanya syndrome. Para bagang together we stand, divided we fall. That is very wrong. Okay? And that is one of our weaknesses as Filipinos. Okay? Kanya-kanya syndrome. Halimbawa, bumagsak. Ay, halimbawa, nagkopyahan. Di ba? Together we stand. Papasa tayong lahat, magkopyahan tayo. Nahuli si Rona, kunwari. Idadamay niya na lahat. Bakit? Sasabihin niya, alang naman ako lang. Lahat tayo, damay-damay to. Hindi pwedeng, di ba? Hindi mo pwedeng kanya-kanyahin. Hindi mo kakanyahin yung ano na to? Yung parusa. Mangdadamay ka. SAP. Alam niyo yung SAP, yung Social Amelioration Program. Dapat ako lang, dapat ako din makakuha ng SAP. So, kanya-kanya syndrome. Okay? Because ito yung nakabakbak namin, nakaalap siya kahaan. Parang ganon. So, kapata kami lang di pa nagbiya, pareho lang naman ng kabuhayan, pero bakit hindi ako nakatanggap? Kanya-kanya syndrome. Lack of self-analysis and self-reflection. Minsan ayaw nating tumingin sa salamin. Are we really like that? Parang we need to reflect. Ako ba yun? Diba? We have here democracy. Actually, konti na lang yan. 2 slides na lang. Konting tiis na lang. Democracy is our form of government. And it's a government in which the supreme power is vested and exercised by the people directly and indirectly through a system of representation, usually evolving periodically held free election. And democracy is the form of government in the Philippines wherein the power is vested and exercised by the people. Bakit exercised and vested in the people? Because we elect our leaders. And the people was represented in the government. Paano tayo nire-represent paano tayo nare-represent sa gobyerno? We have the House of Representatives, di ba? Yung Kamara, yung Congress. Actually, itong mga congressional districts, congressman, ay representative lang natin. Kaya nga sila tinawag na representative at House of Representatives. Bakit? Yung boses dapat ng nakararami sa isang lugar ay dapat yun ang boto niya. You know what? May post ako before nung sa ABS-CBN na nag-trending. Actually, sa loob lamang ng 5 oras, nagkaroon na ng 1,000 plus na share. Ang post ko ay tungkol sa congressman natin sa Isabela na bumoto na ipasara ang ABS-CBN. Okay? At ang post ko kasi doon na, Dear House of Representatives ng Isabela, ang boses dapat ng mga Isabelinos ay dapat yun ang magiging boto ninyo sa Kongreso, which is totoo naman, di ba? Kasi nga, representative natin sila. Okay? So basta ang dami kong sinabi doon, tapos ang dami nag-share. Yes, ang dami din nag-suporta sa akin, pero ang dami din ng bash. So, kinabukasan, dinilit ko na agad. Kasi pati naman na taga Manila, taga ibang probinsya, mga Cebuano, nangaaway naman na, nag-share naman na noon. Pero actually, that is correct naman. We should be represented by the government. I mean, we should be represented in the government and by the government because we elect them. Democracy kasi is people power. Ibig sabihin ng people power, ang kapangyarihan is by the people. Kapag sinabi kasi natin government, it is the government of the people, it is the government by the people, and the government for the people.
Okay? So ano yung mga basic political belief ng democracy? So ito na nga. Democracy help prevent cruel and vicious autocrats from ruling. So ibig sabihin, pinipigilan niya ang mga diktador na manguna o mamuno. Okay? Kasi nga, ire-re-elect natin sila or i-elect natin sila. Kung ayaw natin sa kanya, edi, sa susunod na election, edi hindi na siya. Okay? Kaya nga, kapag araw ng eleksyon or kampanya, ang babait nila. Bari-bari. Next, it fosters human development, income, and any more fully than other forms of government, and democracy help protect fundamental individual rights and interests. Okay, since it is the government for the people, by the people, and of the people, so ibig sabihin, mas pinoprotektahan niya ang interest ng bawat isa at hindi grupo lamang. Kasi kapag monarchy ay interest ng tao, ngunit interest din ng royal family, di ba? Kapag dictatorial, yung namumuno interest niya ang napoprotektahan. Pero pag democracy, ay mas pinoprotektahan yung fundamental rights and interests ng bawat mamamayan. Okay? And democratic societies provide people the maximum opportunity to take moral responsibilities for their choices and decision. Okay? So, ibig sabihin, binibigyan tayo ng kakayahan, ng oportunidad na gumawa ng sarili nating na desisyon at tayo yung may karapatang mamili kung sino ang mamumuno sa atin. Question?